Napakabait at napakasimpleng Secretary of Justice. Secretary Italiano Aguirre. Wala po siyang ibang pakay, wala sa ibang hangat, kundi magtrabaho na talaga. Trabaho, kahit hindi pa nakaupo, magtrabaho na. Ito po si Secretary Aguirre. Sa ating outgoing Bucor Director General, o Chief, ano tawag yan? Director General. Pero wala tayo ng Director General. Sa isang si General Javier Cruz po, for your information, si General Cruz po ay hanggang hindi nag-retire, hindi ko talaga natatalo ito sa shooting. Yung medyo nag-retire na siya, kumalma na yung practice niya, natatalo ko na siya. Pero minsan, natatalo pa rin ako. Ganyan po siya kagaling. Si incoming Director General of Bucor, my idol, General Balutan. Siya po yung aking trainer sa boxing sa academy. Siya po nagturo sa akin paano boxing. Napakagaling po siya mag-boxing. Sa ating Director ng Special Action Force, General Lusan, sir. Sa ating mga ibang mga opisyalis ng DOJ. Meron pa akong ibang isang apuntas ito, si General Joey Cortesa, sir. Saka yung mistak niya na incoming OIC din. Sabi niya, mauna daw siya mag-OIC para linisin niya, para pagpasok ni General Balutan, enjoy kasi General Balutan. So, ang trabaho ko yan dito kay General Asuncion. Sa mga kawali ng DOJ, ng Bureau of Corrections, sa mga officials ng Special Action Force, sa ating lahat, mga kaibigan sa media, magandang umaga po. Good morning. Morning, sir. Ayong buntag. Ayong buntag yapon. Alam po ninyo, maraming nagtatanong, bakit kayo andito ngayon, yung Special Action Force. Ito po ay tungkol sa ang hirap mag-Tagalog, ano? Bisaya kasi ako eh. Bisayain na lang, sir. Sige, mag-English ako. Haluin mo lang English at saka Tagalog. This is in response to the President's campaign against drugs, criminality, and corruption. Tayo po sa PNP, we're only given 3 to 6 months. 3 to 6 months to address this problem. So that is why we are now on our 3rd week ng ating kampanya laban sa droga, kriminalidad, at corruption. And we don't want to be running out of time. So kailangan natin seryosuhin talaga ito. That is why andito tayo ngayon. Dahil lingid po sa kaalaman ng lahat, marami po drug lords na nakakulong dito, na kahit nakakulong na, sila pa rin nagpapatakbo sa drug trade ng Pilipinas. So para ma-address itong problema na ito, hindi ko natin sinasabi na itong mga present na Bucor officials at saka itong mga Bucor personals na dito kayo ay nagpabaya sa kanilang trabaho. No. Hindi po namin sinasabi yan. Alam namin yung inyong handicap. Alam namin yung inyong kahirapan. Alam namin yung inyong limitasyon. Kaya nagkakaroon na ng problema. So para i-address yung problema na yan, tayo nagpapadala dito ng Special Action Force dahil nga sa request ng Secretary of Justice na dagdagan ng Special Action Force dito para masiguro
na yung drug trade na nangyayari sa Pilipinas ay mahinto na. So kayo mga Special Action Force troopers, alam niyo bakit nandito kayo? Because kayo ang pinakamagaling na pulis sa buong Pilipinas. You are the Special Action Force. You are elite. Kayo ay elite. Alam niyo bakit ako nagsuot ng uniform ng Special Action Force ngayon? Ha? Because I am with you in your integrity, in your courage, in your loyalty, and in your idealism. Alam kong napakataas ang standard ng Special Action Force. I am with you. At suot ko ito uniforme ninyo, uniforme natin, because I know that you are with me in this fight against drugs, criminality, and corruption. So, please, do not let me down. Do not let the President down. Do not let the Filipino people down. Kayo na po ang pag-asa. Kaya ayusin yung trabaho ninyo. Kung ano yung trabaho ninyo na pinapagawa, ayusin po ninyo para mahinto natin yung problema. Parati lang naman hangarin dyan is mahinto ang pagpasok ng mga kontraband sa loob ng pitan. Mahinto yung komunikasyon nila to the outside world, kung saan namamayag pagyo ka lang pag-order ng droga dito sa ibang bansa at pag-distribute ng droga dito sa loob ng Pilipinas. Yan ang ating objective, ihinto. Para naman dyan sa mga nakakulong dyan sa looban, ito pong mga dala namin, Special Action Force, sila po ay mga pulis, hindi sila mga berdugo. Huwag po yung isipin na sila pinapapunta dito para kayo'y pagpapatayin yung mga tao dyan sa loob. Sila po ay andito para gampanan yung trabaho kung saan kayo nagkukulat nitong ating mga present na mga gwardya. Hindi po sila magkukulat. They are the most incorruptible policemen in the whole Philippines. They are the most well-trained police personnel in the Philippines. Kaya ganun na lang ang tiwala namin sa kanila na sana sila ma-address yung problema natin dito. So sa mga nakakulong dyan, itong Special Action Force, ang training po nila ay hindi puro patay lang, patay ng patay. Sila po ay well-trained pagdating sa human rights. Alam po nila yung karapatang pantao na bawat isang Pilipino. Alam nila yan, kaya huwag kayo mag-alala. Hindi sila nandito para mananakit. Hindi sila nandito para kayo'y apihin. Hindi sila nandito para i-curtail ang inyong human rights. But sila nandito para ipapatupad yung palisiya, ang batas, paano ang dapat ipapatupad para sa kabutihan ng lahat. Subtroopers, those who are with me, taas yung kalang kamay. Be sure, ha? Huwag kayong magpakurap, ha? Huwag kayong magpakurap. Huwag kayong magpapaloko, ha? Sige, baba. Isang report lang na isa sa inyo ay tumanggap ng bribe. Kahit piso. O kahit isang balot ng candy na tatanggapin ninyo. That will destroy everything. Andito kayo, susuportahan kayo ni Secretary of Justice. Anong kailangan nyo, pagkain, ipoprovide lahat sa inyo yan. Basta huwag na huwag kayong magpapabribe. I am clear with that? Is that clear? Be sure. Kung hindi ba kayo mahuli ng inyong mga supervisor, ng inyong mga commander na kayo'y tumatanggap, na kayo'y nagpapabribe, huling-huli kayo ni Lord.
Lord is watching us. Hindi siya natutulog. Binabantayan lahat ng kilos natin. Kaya dapat tayo ay, sabi nga natin, tayo ay makatao, makakataligasan, but above all, maka-Diyos. Sa ating lahat, magandang umaga po at maraming salamat. Thank you, sir. And now, ladies and gentlemen, Thank you, Madam Soraya. General Roddy Asuncion. Chief Superintendent Betty Lusat. Representative USEC of the Department of Justice, Attorney Enan Hussein.